kababayan, good evening. Hello. Mayroon tayong i-unbox ngayon naman ay isang gift na naman sa akin ng girlfriend ko. Titignan natin kung anong gift ito siya. Ito siya. May ribbon pa. Ano kayang laman ito? Tada! Oh, nice. Ito siya. DSQUARED icon na cup. Bago pa siya. Meron pa siyang ito. Ito ang birthday gift niya sa akin ngayong araw na to kasi birthday ko ngayon. Siguro magtatanong kayo nito kung magkano siya. Nasa 115 yun. I-convert natin sa Philippine money, nasa 6,000, 7,000 sa dito sa Philippine money. Pesos 115 yun. Pero doon sa Pilipinas, kung bibili nito doon sa Makati o sa Glorieta, hindi pa yun kung magkano ito siya. Thank you. So, ulit unboxing.